O, kamusta? Ay, patingin nga ng PT. 2 lines? 2 lines! Playmate na si Abby! Oo, hindi lang talaga nag-extend ako ng stay. I wouldn't miss this for anything! Ba't ka umiiyak? I'm just so happy. I can't believe na may baby na kami ni Alex. Kaso, hindi ko alam kung ready ba siya magkaroon ng pamilya. Ano ka ba? Eh bakit naman? Atat pa yun sa'yo eh. Kaya mo to, Luna. Kaya mo to. Right, he's going to be so happy, Luna. Trust us. Talaga? Tingin niyo, ready na siya magka-family? Oo naman, ikaw lang naman inaantay nung pag-ready ka ni. Pa. Tsaka sigurado kami, you'll be the best parents. And you guys will be the best, Nina.